Ay, ba't napuputol yung salita? Ano nangyayari? Bakit nag-aaway-aaway, di ba? Una-una po, ito, 5 points na nangyayari sa CNN debate na hindi nyo alam. Tapos, tatanungin ka pa ng mga reporter, how are you feeling? Kinakabahan ka ba? Kinakabahan ka ba? Kala mo, suntukan eh. O, so, yun yung una. Show kasi to eh. Hindi naman to talk show eh. Entertainment siya eh. Entertainment. Tulong, pero entertainment. Number two, nung kami ay nag-uusap-usap, 'di ba kami nila Tito Soto, Sen Kiko, Walden Bello and yung mga ibang kandidato natin. After 40 minutes, lumapit yung isang host sa amin. Ang sabi ganito eh, we have to make it more interesting. Parang mababa ang views natin. We have to make it more interesting. Doc, yung sinabi mo tungkol doon sa ospital, maganda 'yon. We have to make it more I think the word is more interesting, more lively, para mahaba yung airtime natin. Ayun na nga nangyari. After 40 minutes, sobrang na interesting. Meron na nagsisisigaw. Anyway, so yun na nangyari. Nasabi nila na make it more interesting. Kaya nung nakita nyo, may party doon, 10 minutes, nag-aaway sila Professor Walden, si Sen Tito, si Sen Kiko. Ang tagal eh. Balikan sa kanila ng 10 minutes, eh, wala nga kami airtime. Hindi naman ako nag-ano. So yun yung pangalawa na may halong show, may halong turo. Pero kung ako, gagawin ko more turo. So, yun pa. Tapos, sasabihin ko na lang sa mga CNN. Thank you, pero tingin ko naman medyo a little unfair. Huwag nyo quote-unquote, a little lugi ako sa tanong. O, paano ako naging lugi? Kita mo ang style, ha? Wala pong galit sa CNN. Thank you. Una-una, tinanong isang kandidato, ano masasabi mo sa pandemic? Okay. Tito Soto ata. Next. Iba tinanong, ano masasabi mo sa pandemic? Okay, ready na ako sa pandemic. Doc Willie Ong, hindi kita tatanungin sa pandemic. Ano gagawin mo sa ibang bagay? Magaling ka na sa health eh. Ano gagawin mo sa ibang bagay na hindi pandemic? Ito mo, trick question eh. Sabi ko, kaya ko lahat, lahat ng linya, kaya ko na maaralin lahat yan. Tagal ko na inaaral, 3 years, ano mahirap dyan? Diba? Pero syempre, dito sa pandemic, mas malalim yung alam ko, buhay ang kailangan dito, diba? Magaling na kayo magtayo ng ano, tulay, expertise na. Titingnan ko na lang kung tama yung ginagawa nyo, kung maapi ba yung tao. Pero yung sa health, dito sa akin, di ba? So yung question, okay, Doc Willie, hindi na pandemic yung iba. Sa medyo, alanganin ba? Oo. Pag ako, tatanungin ko si Tito Sen sa drug board, dun siya magaling. Sen Kiko sa agriculture, Walden Bello, saan ba siya magaling sa economics? So yun, meron pa isa, ito, labasan na sa mga ng loob. Oo, pero okay lang eh. Tinanong ninyo ng host, ready question eh. Ano mangyayari kung iba ang presidente, iba ang vice president? What if iba naging presidente pero Sen Tito at Senator Tito Soto, kung ikaw naging vice president at iba? Sabi ni Tito Sen, hindi ko naisip yon. Gagawin ko lang yon. Okay, nice. Next, tinanong si Senator Kiko, paano kung ikaw ang naging vice president at iba maging president? Sabi niya, I will work with it. Parang gano'n, kakayanin ko yan. Mag-uusap kami, ayusin ko. Okay, so ready na ako eh. Ready na ako magsagot. Paano kung iba president mo, iba? Pagdating sa akin, wala. Nga. Next question, please. Oh, di ba? Medyo lugi naman yun. Diba? Alam naman, mag-raise ako ng hands. Pwede ko ba sabihin, pag ako vice president, iba president, relax na relax yung president? Wala siyang problema, hindi siya mai-impeach. Haba buhay niya, gagawin ko lahat ng gusto niya. Yan, hindi na ako nakiano. Kasi yung focus. Saka nakita niyo naman yung tanungan, ang tagal ng oras dun sa mga sitting senators. Pero okay na naman. Madalas nga daw, may time dun, nakataas ako ng kamay. Nakita niyo, nakaganon ako. Taas ako ng taas ng kamay, hindi ako tinatawag eh. Pero okay na naman. Dapat kasi may listahan. Ilang beses sumagot yung isa. Ilang beses sumagot. Ilang beses sumagot. Para medyo fair. Diba? Para medyo fair. Kasi medyo, siguro na rumble-rumble. Medyo mahirap. Okay? Marami pa natutuwa. Tapos may isang part doon nakakatawa. Isang part doon, mapapansin nyo, naka-side ako. Hindi ako tumayo sa harap, naka-side ako. Tapos may nagsasabi, ba't tumatawa ka, Doc? Sa taas. Eh, nakakatawa eh. Bakit nakakatawa? Eh, banat ng banat si Professor Walden Bello. Kawawa naman yung dalawa, defend ng defend. Tapos, alam mo, pasok sa isip ko, gusto ko mag-butt-in eh. Sasabihin ko, kaya pala walang katahimikan sa Pilipinas eh. Dito nagpapatayan tayo. Di gulong-gulo yung audience natin. Hindi kayo matatalino kayo lahat. Hindi kayo magkaayos yan. Paano pa kami dito mga mahihirap? Kaya ako natatawa. It's, di ba? Ay, nako.
May isa pa doon, naisip ko rin, tungkol sa China, West Philippine Sea, di ba? Malulugi tayo, ganyan-ganyan. Yung ibang kandidato sabihin, gigirahin natin yan, hindi natin, hindi tayo, gagera tayo. Yung iba, gigirahin natin yan. I mean, syempre hindi tayo magpapatalo, pero kung ikaw at kapitbahay mo nag-aaway, sa tingin ko hindi naman tama ang first instinct, gigirahin ko siya. Kasi pag ginera mo yung kapitbahay mo, baka masaktan siya, masaktan yung anak mo. Una-una, sinabi ko nga eh, hindi ko diniin na, hindi tayo magpapatalo. Hindi tayo magpapatalo. Pero tandaan mo, ang pinag-aawayan natin, hindi pride. Hindi to pataasan ng, ano ba yun, apog? Hindi to eh. Ang pinag-aawayan natin, yung West Philippine Sea, may 190 trillion cubic feet of natural gas. Ang dami dun. Energy yun. May 11 billion barrels ng oil. Ang magmumura. Tapos, 7% ng mga isda, seafoods nandun. Yun ang pinag-aawayan. Ang daming resources. Dapat makuha natin. Sino kaya mag-drill? China lang kaya mag-drill. Kaya maganda, mag-work tayo kung 50-50, 60-40, 70-30. Kunin na natin yung mga oil. Dadaan mo doon sa Malampaya. Mauubos na yung Malampaya natural gas in 2027. Nag-aaway sa Russia, Ukraine. O, paano tayo tataas ng presyo ng, ang mahal na ng, ano, gas, di ba, diesel, kano na. Sobra na mahal. Ito ang solusyon. Kaya dapat mag-usap tayo with China. Hindi natin pwede agad awayin. Pero, hindi ba tayo tatanga-tanga? Independent foreign policy. Tatawag tayo sa US. Sa US, ang daming mga armas, di ba? O, hingi tayo mga armas. Hingi tayo helicopter. Hingi tayo ng airplane. Di ba? Papalakas muna tayo. Hindi yung wala tayong dala, banat agad. Kailangan natin yung gas, yung pagkain, kausapin. Gusto naman ng China makakuha. Nang ang gusto naman nila hindi tayo gera, gusto nila makuha yung mga resources eh, di ba? Gusto rin natin makuha, di paghatian natin. Sila may technology, tayo may ari ng lugar, mas mabait tayo, mas makukuha natin. Mahirap na ang Pilipinas, mas mayaman sila. Kaya sabi ko, ano, gagera na tayo ganito ba agad? Siguro yun ang pampadami ng boto, gera, pero no, no, para sa akin 'di. Diplomatic, makinabang, yumaman tayo. Yumaman at hindi maghirap yung Pilipino. Yun muna una. Pero nagpapalakas na rin tayo, nagre-ready tayo. So, number four, may mga bloopers ba? O, syempre, mga... Ako baka magka-blooper din ako eh. Pero nakaintindihan ko, may isa pa doon. Ang tinanong eh, ano masasabi mo sa education? Okay, education. Next, ano masasabi mo sa education? Diba, notes na ako. O, Doc Willie, ano masasabi mo sa internet at education? Diba, pagdating ng tanong sa'yo, iba... Sabi ko, ah, ganun ah, sige. So anyway, yung sa away nila, yung mga bloopers at iba. So for all of this, salamat po CNN. Sa'yo, nagbigay sila ng mga chocolate. Pero it's really very stressful yung pagkagawa. Pero ako naman na-stress. Alam ko. Hindi ko alam. Sabi ko, hindi ko alam. O, di aralin ko. Pero problema dun eh. Diba, ang point ko lang, kung ako gagawa ng debate show, ako gusto ko mag-host eh. May vlogger ako. Gusto ko ako mag-host sa mga ibang candidates. Ako mag-interview ng president. Ako, dapat ilabas mo muna yung strength niya. Di ba? Kay San Kiko, sa agriculture, sabihin mo muna. Tapos itong mga iba, bago mo tatanungin, o ito, ano pa ba ang kaya mo dito? Di ba? Hindi yung biglaan, ipitan, awayan, pampataas ng rating. Sa tingin ko, hindi ganun kaganda. Pero anyway, salamat po sa mga airtime. Sana nakakuha kayo ng konting idea. Kung bakit medyo kabado. Next namin ay sa COMELEC Philippine Arena. Okay, Philippine Arena tayo. Okay lang, laki-laki doon, pero konti lang naman makakapasok. So, sasali tayo sa lahat dito. Thank you so much. At least may idea kayo sa nangyari. Salamat po sa panonood. Nood po tayo. At sana po makapili tayo ng tamang kandidato. God bless po. Stay healthy.